Why spend big on perfume that fade fast when you can make one at home that lasts all day? Small bottle and any scent of cologne. At heto'y kakaiba at long-lasting na talagang magagamit natin pang araw-araw. At dito nga po, 1:1 lamang ang aking sukat na ilalagay. Depende na rin po ito sa atin. Pagkatapos, naglagay rin ako dito ng mas tatagal at kumakapit ang baby oil. At dito nga po, 1:1 kung gaano kadami ang cologne, ganun lang din po kadami ang oil na ating ilalagay. Depende na rin po ito sa ating paglalagyan. At heto'y kakaiba, mas kumakapit pang matagalan na pabango. Well, keeps your smelling clean, fresh that lasts all day. Perfect for everyday use. Mas tumatagal, mas kumakapit ang bango nito, long lasting. Kahit pang araw-araw gamitin, mas tumatagal ang kapit lalo sa damit. Dahan-dahan lang natin itong lagay sa ating balat, parting leeg, at kahit sa damit, mabango, refreshing. Kahit pa mga cologne, kahit anong perfume pwedeng gamitin, tumutulong itong tumagal kumapit sa ating balat. Dahil sa long-lasting nitong bango. Napakaganda nito lalo na sa pang-araw-araw natin. Refreshing at long-lasting scent. Thanks for watching, guys!